Dumulog sa korte ang kontraktor na si Edwin Guardiola para patahimikin ang Billionario.com. Kasunod ito ng serye ng expose laman ang kanya umanong mga bank transaction. Narito ang Politico Update ni Hannah T. Tinatangkang ipatigil ng kampo ni Representative Edwin Guardiola ang patuloy na pag-uulat ng Billionario.com. Ito ang nilalaman ng isang omnibus motion na isinampa ng kampo ni Guardiola sa Court of Appeals. Kasunod ng sunod-sunod na exclusive reports ng Billionario kaugnay ng na-freeze na bank accounts niya at kanyang mga kumpanya. Matatanda ang iniulat ng Billionario.com ang umano'y financial discrepancies na natuklasan ng Anti-Money Laundering Council sa mahigit 1,000 bank accounts na iniuugnay kay Guardiola at sa kanyang construction companies. Sa kanilang isinampa, hinihiling ng kampo ni Guardiola ang ilang hakbang mula sa hukuman. Gusto nilang maglabas ang korte ng gag order laban sa Billionario.com. Hinihiling din nilang pagpaliwanagi ng korte ang Billionario.com kung paano nito nakuha ang kopya ng freeze order dahil confidential daw ang mga dokumentong ito at walang pahintulot ng hukuman para ilabas sa publiko. Gusto rin nilang ipa-take down ang mga umiiral na ulat dahil umano sa paglabag sa confidentiality ng AMLAC proceedings at mga alituntunin ng korte. Kabilang sa mga umano'y natuklasan ng AMLAC ang bilyong-bilyong pisong inflows at outflows sa mga bank account ng mga construction company ng Guardiola family, mga halagang hindi raw tumutugma sa mga naideklarang audited financial statements. Ang omnibus motion ng kampo ni Guardiola ay kasalukuyang nasa Court of Appeals at sa kabila ng isinampang motion, naninindigan ng Billionario News Channel at ang sister platform nitong Billionario.com sa katotohanan at public interest ng mga inilabas na ulat na batay sa mga dokumento ng source at sa karapatan ng publiko na malaman ng mga usaping may malawak na epekto sa bayan. Bukas ang Billionario sa anumang opisyal na sagot ng kampo ni Guardiola. Hannah T., Billionario News Channel.